Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Indai Ginggay official. So, for today's video guys ay nalang ko'y gamay nga i-share ganyan no kuan. So since walay klase dili man gyud lang sila magluto, so ganihan ang limpyo ko sa ref, and then nilakaw man akong nanay. Pagmata niya nilakaw man siya, and then anak man siya nga bato siya sa iyang sister, then ato na siya magluto og para lunch namo iya naming dadaan. So niya ako kay sayo ni mata, then wala ko ni painit kinitrit so ko panglimpyo kay kapoy man og panglimpyo na kung mautuhan na kasi akong bisaya nagsayo ko panglimpyo, and then kay gutom man ko, so kay mauli gid siya mga alas 5 pa sa hapon. Unya kay gutom naman ko, so ga-order ko sa online, which is the BX chicken broasted, and then pagkataod-taod niabot bitaw na siya kay di ay ang anak sa iyang isuon nga babae ay na positive sa COVID, and then niingon na siya kung sa may ganahanin mo para lunch na ito, bisan kung sa na lang kung sa inyo ha or po ako. So na naman siya, sige mag broasted me, pero GFC ang iyang paliton. And then ang akong broasted, pagkapos ang broasted wala na lang ako ikaw ng broasted, ako na lang dala dari sa kwarto para akong pani hapon. So karon ipakita na ko ninyo ang akong order sa online, which is the chicken broasted. So wait, so karon ako nang ipakita ninyo ang akong broasted sa akong pani hapon. Siya gi-open. So, ano na siya? 15 na real. So, ano siya? 3 pieces chicken broasted. So, itong tanawon. Ano siya? Regular size. Itong tanawon. Kung sa nisi. Okay. Na siya lang bread. Na siya lang bread. Then na siya tissue, wet tissue. Then siya tissue, BX. Then ay ketchup. This one. Yes. So, patang nagmamag mo. Ano siya? Ano na siya guys? Chicken broasted. Naka-order na chicken broasted. Hello mga ka-friendship. Before we proceed sa atong dinner, please subscribe my YouTube channel Indai Ginggay official, and please don't forget to hit the notification bell for more updates of my upcoming new videos. So now let's start eating. Since wala ko lamisa dali akong gigawa sa lamisa kay ganang akong space akong kwarto kay magdagandagan ako dali. So karon akong gipagawa sa table kay dito ko maglansya, then nasa ito mga tray sa mga linabahan o sa mga bali mga dito na ako giputang sa laundry area. So maglingkod ang tatry sa akong bed na mag-apon. Ano siya? Mag-aunat na.
Bahala na lang. Alam mo, okay. Madaraman. Kaya ito grabe mo ito naman kayo. Dili lang ako ano na ang bread para na nilok mo. Sa ako, ipalit ako sa akong kape. So karon wala ko nagkape kaya patuwa man to tubig ang sata. Bisa ko. Lagi kayo wala na usong soft drinks. Sa diretsang balay. Okay. Ang akong nanay is diabetic. So, may natubig kayo. Kung sige siguro soft drinks, sama siguro ka na ako. Dili kayo kumain ng mukha. Tubig nga po na. Okay. Dili na niya ako pasakit sa plano. Matuwag. Kapit ng Ramadan. Ready na bang guys sa Ramadan? Ang Ramadan ka pa na April 6. Malipay ko naman na namin. Wala na ako. Ikaw ang buwan. Ikaw na ko ginamos. Wala ginang may mga nari. Wala na ako buwan ginamos. Lechon. Uwa. Kanilaw. Okay. Nakain mo. Tadi ko bukas balik ako dari. Bukan main. Ako na unang nakuha ng count ko nung nani. Unang nakuha ko ka ng gusto kayo kakaunan to.
Ngayon sa nakabilin, ako nang ibilin para kuma. Huwag isa ka ban. Ako nang ibilin para kumakda. So, anog kape. So, until here guys, thank you so much for watching, and please, sa wala pa di ay ka-subscribe sa akong channel, please subscribe and hit the notification bell and like and then comment